Good morning. Andito tayo sa Bilyarbas Farm kina Ma'am Analisa. Ano po? At pasyalan natin tong kanilang Bermi Production. So, andito muna kami sa kanilang Bermi Production. Actually, kagagaling lang namin kanina sa kanilang Mokosako. Ito po yung harvest niyo na tatay. Tayo pa kayo po dito, pig manure. Ito yung sakwa ng saging. Apo, yan, sakwa po ng saging. So ito yung kanilang initial no na vermiculture area. Yan, so ang pagkain nila dito ay pig manure, kaya yung kanilang finished product no, mga kayubi, mga kaagri, mga tabulats ay hindi black ang kulay no. So ang kulay ng kanila ay brownish ang kulay no, kasi ang quality ng pig manure ay talagang ganyan ang kanyang kulay. Pero napakaganda naman po nito, mga kayubi. Kaya yan ang kanilang pinagmamalaki dito na vermicast. At punta naman tayo dun sa kanilang mga native pig. Nagbebenta ni Analisa yan. Apo, nagbebenta po yan. Yes, so kasama ko dito si, ayan, si Ate Jo. Paano mo makukumpara yun sa wow, Ate Jo, kamusta? Ng Solanso na maitim dito, brown? Ay, wala naman yan. Kanya-kanya kasi yan na output. No? Ang bawat vermicast ay may kanya-kanyang uniqueness. Yun ang importante lang doon. At least, yung ipinakain mo ay dumaan sa proseso ng chanambulate at saka ng detoxification. So yung yun ang napaka-importante doon. So kung ano yung mga chemical na hindi po pwede para sa halaman ay na-filter na ng bituka ng mga bulate. Ayan. So punta tayo dito. So, ayan si Jandro, saka si Dino. Oh, same quality rin. Oh. Pero syempre may mga quality na vermicast na magaganda talaga. So andito yung kanilang mga yan. Ito yung kanilang mga barakong native pig. Ang lalaki, oh. Yan. Mabango. Ito yung isa nila na barako, no. So, ito, inahinto. Yan. Ang lalaki ng kanilang native pig. Yan, oh. Mga kayubi, mga kaagri, mga tebula, at sata. Yan, wow. Ito, mga cute. Nanak. So, andito pa yung kanila ibang mga native pig. At ang native, ito si tatay, si kuya, ano, si Kuya Fred. Hello, Kuya Fred Consi. Hello po. Yan, kasama po natin si Kuya, si Consi dito. So, ito pa yung kanilang ibang, yan. So, one of their delicacy, mga kayubi, ay ang native lechon tuwing December and January. Yan, so inihanda na nito siguro itong mga ito para sa lilechonin. Yan. At at the same time, meron din po sila dito sa Bilyarba farm na sausages, sisig. Yan. At iba pa. Actually, ang dami po nila dito, no? Pati yung kanilang mga iba pang produkto na tulad ng longganisa, yan, at tapa, meron din po sila dyan, no? Mga kayubi, mga kaagi, mga katebulat. At we hope na makapasyal po kayo dito sa Bilyarbas Farm sa Barangay Tumalim, no? Sa Barangay Tumalim, Nasugbu, Batangas. Yan. So, wow, ang dami na nilang pang lechon, no? So, inihanda po nila itong mga ito para sa December and January na lechon. Yan, ang cute ng mga. So, ang dami po nila dito, no? Na mga native pig. At, ito ay isa sa mga kalakasan ni Ma'am Analisa, no? Ang pag-aalaga ng native pig
na baboy. So ito ay organically, no? Grown. So pag sinabi natin organically grown, so pinalalaki ito in an organic way, no? Sa pagpapakain at iba pa. Kaya nakita nyo, ang laki ng kanyang espasyo. Yan po. Nakita mo tong lalaki? Laki, oh. No, ate? Ay, ate, kamusta? Yan si ate. Ang expert ni Ma'am Annalisa dito sa pag-alaga ng bulat. Eh, ng na baboy. Soya. Soya po. Yan po, darak. Darak. Kung may polar, baka may available. Polar. Kinukuha po namin sa Batangas. Ate, commercial lab. Ano yung product nyo dito? Yung processed meat po. Ah, ano mga processed meat nyo? Ano, to confirm. Tapa. Longganisa. Longganisa. Sisig po. Sisig. Okay. Yan. Sausage. Wala po sausage. Wala, no, wala na kayong sausage. Ah, yan. At least, ano po, ano? Paano nyo may slaughter ang baboy? Minsan po, mayroon kami dito napunta. Minsan po naman, sa Nasugbu namin din natin. Ano na kinakatay? So, hindi dito talaga katayan? Meron din po kami katayan dito sa Kundo. Kung kaya po naman, no. Pero ano po ulit ang feeds niya? Soya, polar, soya, pwede po naman. So itong baboy na to ay nakita nyo puti ang kanyang ilalim, so ito ay kalinga. Yan. So kalinga breed to, mga kayubi. Yan o, kasi mga may puti yung kanilang paa. So ito namang isang ito ay napakalaking pot belly, no? So pero kakaiba siyang pot belly, mga kayubi, kasi napakalaki na ng kanyang lahi, no? So yan o, sipin mo, laki ng balugbog niyan. No, ang laki-laki niya. So, iba na tong breed na to, no? Siguro sa kanila na to, ano, sila na mix ng breed nitong isa na to. Ayan, oh, laki-laki. Malamang parang lahi siya ng BT, no? So, eto din kasi, oh, mukha siyang lahi ng mga BT. Ayan. At ayun, yung mga cute na nandun sa dulo, oh, nakatingin lang sa amin. So, ang tawag po dito ay, ito isang uri ng PIGS system, no? Babuyang walang amoy, no? So, ito yung kanilang pinapractice po dito sa Villarbas Farm sa Barangay Tumalim. At very hands-on po ang Ma'am Annalisa dito, no? Ang presidente ng First Nasugbu, no? Yung pong tinatawag natin ng First Nasugbu Natural Farmers Association. Yan, mga kayubi. So kung kayo po yung makakapasyal sa Nasugbu, ay masarap pong pumunta dito para matikman nyo po yung kanilang native pig tapa. Nag-invade na po kami dito. Talaga ganyan daw, sayang ang aming time eh, pagka uupo lang muna doon. Ito yung kanilang brown. Pag nagba-brown, bumabalik kasi sila sa kanilang natural na anyo. Oh, ko cute. Takot sa'yo, tita. Masarap yan. Lechon din lechon na yan, kuya. No? Sa Pasko, bagong taon. Abot na abot yan. Yan yun na, ate. Baka magkamdabali.
Ito na yung itib ng gasol. Ngayon may itibo. Hindi siya lumalaki. Ay patbeli yan. Ah, kalinga na patbeli. Mix, oh, buntis. Kaya ang dago pa lagi. Pero pag puno bahay, katulad ng onte ni Kuya, hindi na nalalakot. Oh. Matataba lang ho talaga. Ano yan, binibenta niya? Si Madam po nagde-decide niyan kung bibili ka dyan ng native pig sa kanila. More on pigs kaya, ano? Dito sa panda. Ang ganda eh. Oo. Pero sa panda, kung sa kasi matibay sila sa ano, sa sakit, ang native pig, yun ang kagandahan sa native pig. Pero, pag halimbawa, nag-a-advise kayo between native and wild, ano ang i-a-advise? Native pa rin, kasi mas mahal na ngayon ang native. Ay, bakit tayo nag-wild? Hindi, mahal din ang wild. Pwede naman din eh, naka-white ka at saka naka-native. Sa totoo lang, about, ibig sa baboy. Kalimitan ngayon, ang gusto nila ng lechon, eh native. Native. Oh, ang mahal din. Ang presyo. Eh, ano difference sa meat nila sa ano? Mas masarap ang meat ng ano kasi walang, yung native, walang masyadong taba. So, mas okay pala ang native? Oo, hindi mataba ang native. Mas masarap ang lasa niya kasi hindi siya halos pinapakain ng ano eh, ng commercial pigs. Oo, 15 to 18% lang ang commercial pigs niya eh. Kaya napakamura. Oh, less than 99. Oo. Kakanta mo, oh, di hindi amoy babuya. Hindi amoy babuya. Eh, babuyang walang amoy sila eh. Pero sila din doon, nakita mo yung... Oo naman. Anes, tapos panibago. Hindi basta pataw. Yung sabi ko pinagyakya ko ng ano, ng baboy. Opo, buhay nila yun. Ano na po, kukunin nyo yung pinagyakya ko. Yung po ang aanohin namin, i-aano namin na... Yeah. Hindi pwede yakyak ng tao. Kailangan ba? Abay, ba't naman yayakyak ng tao? Ay, taing nga pa na yun. Ang pen nyo, bawat isang... Hindi mo to kaya buhatin. Ang lalaki eh. Tata, ere, lalaki na. Ano yung sugat? Hindi naman. Ang laki nito, ano. Ito yung kanilang, ano, BT. Ito yung BT breed na nababoy, no. Isa sa pinakamalaki. Yan ba yung mga baboy na? Pang commercial na yan. Oo. Nagdidig talaga. Well, talaga yan. Napakalaki nga niya. Kaya ganyan. Oo. So, yan. Napakalaki ng kanyang breed. Kasi ang boar talaga. May tas. Ay, hindi. Actually, tinatanggal at gawa ng bawang. Nagkakasugat. Kaya dito, bata pa lang, tatanggalan mo na ng tas. Saka malaki ang damage ng pag abay yun. Pati yung aming consultant, si Sir Matt, kasama na. Babaan yung kasama niya. Tawagan mo si ate. At tawagan mo si Matt. So ito, matagal na sila dito sa larangan ng agribusiness ng ano, native pig. So yan mga ka-UB, mga ka-agri, mga tebulat. So we hope na mabisita nyo po ang Ma'am Villarba dito. No? Pasyalan pa natin yung kanyang mga, bukod pa po yung kanyang mga Rhode Island Red at mga Dekalb at saka yung kanyang mga pabo. No? So very hands-on po sa animal industry itong si Ma'am Annalisa Villarba. At
Mamaya po ay atin po siyang i-interviewin.